Itong bike yung gusto ng kuya mo, di ba? Hindi ko alam, tatawagan ko nga siya. Ano mga advantage mo doon? Yung bilhin ko. Yung black. Ano tatakya, kuya? Mitsubishi po, ma'am. Okay din ang Mitsubishi. Opo. Tatlo po yung ganyan. Ang alam ko kasi, dalawa lang yung ganyan. Ako napili na ko yung dalawa. Hindi ko alam na meron pa pala. Dumi lang yan, boss. Hindi si Papa sa tumalang tulo eh. Malakas kaya ito mag-yelo? Maglamig? Pero ito may defrost na, no? Non-cross po din yan, boss. Ano ba yung pag non-frost, hindi mo na kailangan i-defrost automatic na, no? Opo. Sa konti. Hindi naman malata. Mapanalunan natin ang tinatawag na anxiety. Kaya ito po ay napaka-importante. When we talks, dapat we are to assume Packaway coffee. Very good. If you like this video, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell so you'll not miss our new upload. See you on my next video. Bye!